sa aking video. Ngayong araw ipapakita ko sa inyo kung paano ikabit ang hazard sa ating motorsiklo. So simulan na natin. Ayan, so mga kamoto, kailangan lang natin ng hazard switch. Ito, nabili ko to ng sa halagang 30 pesos. Kinabitan ko na rin siya ng wire. So gagawin natin, kakabit natin dito. Hanapin natin yung linya ng signal light tsaka yung flasher nya. So hanapin natin yung flasher nya una. So explain ko lang guys, itong gitna, ito yung sa flasher natin. Then itong nasa left side tsaka sa right side, ito yung sa signal light natin. So hanapin muna natin yung flasher, yung magbi-blink, para doon natin ikabit yung gitna natin. Yan, so mga kamoto, ito yung gitna natin. So dito natin ikakabit sa brown na may white. Dito natin to ikakabit yung flasher. Ayan, so hanapin natin yung sa signal light natin. Sa YTX natin, yung hahanapin nyo na kulay sa signal light, yung kulay green, ito kulay green, tsaka yung kulay brown na dark brown, ito. Dito natin ikakabit yung left and right. So ipapasok lang natin to dito. Ito, ipapasok lang natin. So balik lang natin dun. So nalagay na natin yung isa, yung sa kulay dark brown. Dito rin natin nalagay yung isa, wire sa kulay green. So ito, hanapin lang natin yung dugtong nya. Pasok na rin natin to. Yan, so nakakabit na natin yung left and right tsaka yung flasher nya sa gitna. Subukan natin kung gagana na. Mga kamoto, nakabit na natin yung hazard ng YTX natin. Ganun lang kadali po. Isundin nyo lang yung kulay brown na may kulay white. Doon natin ikabit yung gitna sa hazard. Then left and right yung green tsaka kulay dark brown. So maraming salamat sa pagsubaybay. Don't forget to subscribe and click the notification bell para mas updated pa sa mga video. Sana ay nakatulong sa inyo ito na video. Maraming salamat and kita kits.